Kung mahilig kayo sa flavored french fries ay siguradong kilala nyo rin ang nagpasikat nito na Potato Corner. At dahil marami sa inyo ang interesadong malaman ang kwento nito, kaya yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan at ang mga bagay na dapat nyong malaman sa Potato Corner. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang ideya ng Potato Corner sa isa sa mga founder nito na si George Wenicky. Nagtatrabaho noon si George sa advertising bilang talent caster at producer. Dito niya nakilala ang talent model noon ng Close-Up toothpaste na si Ricky Montelebano. Nakasasakyan si Ricky at may mamahaling cellphone na nakikita lang sa mga pelikula ni James Bond. Naintriga si George kaya tinanong niya si Ricky kung ano ang pinagkakakitaan nito maliban sa pagmomodel. Dito niya nalaman na may matagumpay pala tong negosyo na kung tawagin ay George Popcorn na nagtitinda ng mga flavored popcorn. Dalawa ang flavor ng George Popcorn, barbecue at cheese. At bagamat dalawa lang ay ito ang kauna-unahang nagpakilala ng may flavor na popcorn sa Pilipinas. Naging interesado si George sa negosyo ni Ricky lalo na at ito yung mga panahon na nakakaramdam na siya ng pagod sa pagiging empleyado. Kaya nag-isip siya kung ano pang mga pagkain ang pwede ring lagyan ng flavor gaya ng popcorn. Dito niya naalala na tuwing kumakain sila ng mga anak niya sa fast food ay hindi nawawala sa order ng mga to ang french fries na laging kasama ng burger. At dito niya nga nakuha ang ideya para sa mga flavored french fries. Ibinahagi niya ang ideya sa matalik na kaibigan na si Danny Bermejo na gaya niya ay gusto na ring makawala sa pagiging empleyado. Ibinahagi niya rin to kay Ricky na nagustuhan din ang ideya at pumayag na maging kasosyo sa balak nilang negosyo. Ipinakilala naman ni Ricky sa kanila ang bayaw niya na si Jose Magsaysay o mas kilala ngayon na si Jomag na noon ay 9 na taon nang nagtatrabaho sa Wendy's. At di nga nagtagal ay sinimulan na ng 4 ang kauna-unahang brand ng flavored french fries na tinawag nilang Potato Corner. Noong 1992 ay itinatag ni na George Wenicky, Danny Bermejo, Ricky Montelebano at Jose Magsaysay ang 4 Food and Resources. Para masimulan ang negosyo ay kinailangan ng 150,000 pesos na puhunan na pinaghati-hatian ng 4 na ipinangutang pa nila dahil malaking halaga na to nung araw. Nakakuha ang bawat isa ng tig 25% shares ng kumpanya. Pero paano nga ba nabuo ang pangalang Potato Corner? Ayon kay George ay katulong niya ang asawa niya sa pag-iisip ng pangalan ng itatayo nilang food cart. Hanggang sa naisip nila ang salitang corner dahil gusto nilang mahuli o ma-corner ang niche ng potato fries. At dito na nga isinilang ang brand na Potato Corner. Humingi siya ng tulong sa kaibigan niyang creative director para gawin ang disenyo ng logo at cart nito. Sakto naman na uncle niya ang may-ari ng Allied Metals na tinulungan siya na gawin ang cart. Si Ricky naman ang namahala sa supply nila ng mga flavoring. Medyo nahirapan lang sila sa paghahanap ng fries dahil hindi pa nila kayang umorder ng bultuhan nun gaya ng mga malalaking fast food chain. Buti na lang at import director ng Bangko Sentral ang biyanan ni George na may kilalang importer na pumayag na makisabay sila sa mga malalaking order ng Jollibee at McDonald's. Nag-apply naman sila para makakuha ng pwesto sa noon ay ang pinakamalaking mall sa Maynila na SM Mega Mall. Kaso dahil nagluluto ay inilagay sila sa food court kasama ng iba pang mga food cart. Ayaw nila sa food court dahil puntahan to ng mga taong gustong kumain at hindi ng mga naghahanap lang ng snacks. Nagpatulong uli si George sa biyenan niya na sinulatan si Miss Teresita Sicoso ng SM para iapila ang kanilang application. Kaya pumayag na rin ang SM na ilagay ang cart nila sa magandang pwesto ng mall na katabi lang ng entrance ng department store.
Noong October 16, 1992, binuksan ang unang outlet ng Potato Corner sa SM Mega Mall sa Mandaluyong. Kabado ang mga founder sa kalalabasan ng negosyo kaya nagpustahan sila kung magkano ang magiging benta nila sa unang araw. May nagsabi na 3,000 pesos, may nagsabi naman na 2,500 pesos. Kaya laking gulat nila nang umabot ng mahigit 15,000 pesos ang benta nila ng araw na yon. Naging positibo nga ang pagtanggap ng mga tao sa flavored fries ng Potato Corner. Ito yung mga panahon na wala pang social media pero para silang nag-viral at pinilahan ng mga tao. Kaya sa loob lang ng isang buwan ay nabawi na agad ang pinuhunan nila. Nag-resign si George, Jomag at Danny sa kanilang mga trabaho para mag-focus sa negosyo. Si George ang namahala sa business development, marketing at mall leasing. Si Jomag naman ang humawak ng operasyon. Tumulong din si Danny sa pamamahala ng operasyon at paghawak ng pera ng kumpanya. Samantalang si Ricky ay nagdesisyon na maging silent partner na lang ng negosyo. Matapos ang SM Mega Mall ay nakakuha naman sila ng pwesto sa Robinson's Galleria. At dahil naging usap-usapan ang pwesto nila sa Mega Mall ay nakuha nila ang atensyon ng Ayala Mall na binigyan sila ng kiosk sa gitna mismo ng Glorieta. Ang unang 3 outlet na to ang tumulong para makilala ang brand ng Potato Corner. At dahil sa tagumpay ng brand ay marami ang naging interesado na mag-franchise nito. Alam ni Jomag na dahil sa tagumpay ng Potato Corner ay marami ang gagaya sa kanila at magtatayo rin ng flavored fries business. Kaya gusto nilang dominahin ang market at para magawa to ay kailangan nilang maparami ang mga tindahan ng Potato Corner sa mabilis na panahon. Pero wala silang pera para magtayo ng maraming tindahan kaya naisip nila ang franchising. Bagamat nung simula ay wala silang alam sa pagpa-franchise, pinag-aralan nila to at sa tulong na rin ng experience at pag-eeksperimento ay nakabuo sila ng sarili nilang franchise model. Noong 1993, nagsimulang mag-franchise ang Potato Corner. Nang simula ay mga kamag-anak at mga kaibigan lang muna ang binigyan nila ng franchise na pinatakbo sa pamamagitan ng joint venture. Kontrolado nila ang mga supply mula sa fries, flavoring, mantika, packaging, at uniform ng mga staff hanggang sa paggawa ng kiosk. At dahil sa patuloy na pagsikat ng brand ay nag-franchise na rin ang mga kakilala ng mga kamag-anak at kaibigan nila. Kaya sa loob lang ng 3 taon ay umabot na sa 100 ang outlet ng Potato Corner at karamihan dito ay franchise. Dahil sa franchising ay dinomina ng Potato Corner ang flavored fries market at napigilan ang pagsikat ng ibang gumaya sa kanila. Di nagtagal ay nagtayo na rin sila ng kumpanya para sa pagbubukas nila ng mga outlet sa Visayas at Mindanao. Ang kaibigan ni Danny na si Jojo Montinola ang namahala sa expansion ng Potato Corner sa South. Di nagtagal ay naging partner na rin ng 4 si Jojo. Kaya ang dating 4 Foods ay naging 5 Corporation na. Nagpatuloy sa pagdami ang mga outlet ng Potato Corner noong mid-90s. Noong 1997 ay nasa 120 na ang tindahan nito sa buong bansa. Kaso ito rin yung taon na nangyari yung Asian Financial Crisis at isa ang kumpanya sa naapektuhan nito. Unti-unting nagsara ang mga franchise ng Potato Corner na mula sa 120 ay nasa 40 na lang ang natira. Pero hindi sumuko si Jomag at umisip ng paraan para maisalba ang kumpanya. Dalampasan ng Potato Corner ang Asian Financial Crisis pati na rin ang nangyaring krisis noong mid-2000s. At mula noon ay nagtuloy-tuloy na ang paglago ng kumpanya. At alam nyo ba mga kasangkay na hindi na lang sa Pilipinas ang Potato Corner dahil isa na rin tong global brand. Noong 2006, nagsimula ang international expansion ng brand nang binuksan ang pinakaunang Potato Corner sa Indonesia. Di nagtagal ay nagbukas na rin sila ng mga outlet sa Panama, Australia, Thailand, Hong Kong, Cambodia, Singapore, Vietnam, Kuwait at United States. Noong 2017 ay nag-invest sa Potato Corner ang pamilyang Hernandez na may-ari ng bus company na Victory Liner. Noong namang March 7, 2022 ay binili ng Shakey's Philippines ang Potato Corner. Kaya ngayon ay Shakey's na ang may-ari ng Potato Corner. Gaya ng ibang matatagumpay na kumpanya ay hindi rin nakaligtas ang Potato Corner sa mga kontrobersya.
Noong August 2023 ay nag-viral ang job posting ng branch nito sa Ventura Mall dahil sa ilang qualifications nito para sa mga aplikanteng service crew na parang naghahanap daw sila ng Miss Universe contestant. Ilan kasi sa hinahanap nila sa mga aplikante ay dapat daw na merong good visual impact, timbang na proportionate sa tangkad, at dapat din daw na maganda ang kutis, paningin at maganda ang mga ngipin. Agad naman na humingi ng public apology ang kumpanya dahil sa nag-viral na post at nagsabing i-review ang kanilang procedure at kakausapin ang mga franchisee para siguraduhin hindi na to maulit. Noong December 2025 lang ay napabalita na naman ang Potato Corner dahil naman sa di umano'y questionabling business practice nito. Ayon sa isang Reddit user o Redditor ay sumubok daw na mag-apply ng franchise ang kaibigan niya. Hiningan daw to ng business proposal kung saan ipinaliwanag ang napili nitong lokasyon at target market. Hindi umano nagbigay ng feedback ang brand sa loob ng ilang buwan para lang matuklasan ng aplikante na nagtayo na ng bagong stand ng Potato Corner sa parehong lokasyon na sinabi niya sa business proposal. Naglabas naman ng statement ang kumpanya hinggil sa nag-viral na Reddit post sa kanilang social media page. Ayon sa brand ay gumawa na sila ng investigasyon at kinontak na ang Redditor na nag-post para mas maintindihan nila ang reklamo, i-verify ang mga detalye at agad itong maaksyonan. Pinanindigan ng brand na taliwas sa kanilang values, standard at policy ang nasabing insidente dahil malaki ang pagpapahalaga nila sa kanilang mga franchisee. Hindi raw nila magagawang lamangan ang mga negosyante na malaking bahagi ng kanilang tagumpay. Kung fan kayo ng Potato Corner ay siguradong pamilyar kayo sa mascot nito na patatas. Noong 2009 ay ipinakilala ng brand si Spadster, ang original mascot ng Potato Corner na mukhang superhero ang disenyo. Noong namang 2024 ay ipinakilala ang bago at mas simpleng mascot ng brand na si Poco, ang masayahin at friendly na bersyon ni Spadster. At kaya raw apat lang ang buhok ni Spadster at Poco ay dahil nire-representa nito ang apat na original na founder ng kumpanya. Pero ano naman kaya ang nangyari sa mga founder ng Potato Corner? Noong early 2000s ay namatay ang isa sa mga founder nito na si Danny Bermejo. Isa to sa mga dahilan kaya ibinenta ni George Wenicky ang shares niya sa kumpanya kay Joe Magsaysay. At mula noon ay si Joe Mag na ang kinilalang nagpalaki ng Potato Corner. At nang nakuha na nga ng Shakey's ang brand ay kasama na rito ang shares ni Jomag at ng bayaw nito na si Ricky Montelebano, pati na rin ang shares ng naiwang pamilya ni Danny. Muli namang nagtayo si George ng food cart business nang itinatag niya ang Tokyo Tempura noong 2012. At gaya ng Potato Corner ay naging matagumpay din to na ngayon ay meron ng mahigit 60 branches sa bansa. Ilan sa mga pinakasikat na flavor ng Potato Corner ay ang cheese, barbecue at sour cream. Samantalang yung ibang customer naman ay gusto yung pinaghahalo yung mga flavor gaya ng barbecue at sour cream o kaya yung cheese and chili. Ako personally madalas kong matikman yung cheese kasi ito yung paborito ng anak ko. Kayo ba mga kasangkay? Madalas din ba kayong bumili sa Potato Corner? Ano yung pinakapaborito nyong flavor ng fries nila? Paki-share naman sa comment section sa baba. Noong May 2025 ay kinuha ng brand na ambassador ang sikat na dancer at content creator na si Niana Guerrero. Ngayon ay patuloy pa rin ang pagdomina ng Potato Corner sa flavored fries market. Mula sa isang food cart lang sa Mega Mall noong 1992 ay meron na tong mahigit 2,300 outlet noong 2025. Matatagpuan na ang Potato Corner sa mahigit 15 bansa at ang pinakabago rito ay nang buksan ang pinakauna nitong tindahan sa Taiwan noong August 4, 2025. Sino ba naman ang mag-aakala na yung dating simpleng food cart lang ay isa na ngayong global brand na kinikilala na nagsimula at nagpasikat ng flavored fries hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Potato Corner? Paki-share naman ng mga kwentong Potato Corner ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.